usa ko ka evangelista. O daghan na ko simbahan ng tugod, Fortuna, Atas Marias, o Turil. Pagdaon sa Kalapnusan, akong giadto daw ko katuig. Ginan akong pastor dito nga banguna ang Kalapnusan. Itagalan ko niya sa katuig, ako miadto. Kalau sa Ginoo nagpadayon na ron. Nga dako ko pasalamatan sa Ginoo nini namog na kining kanta nga nag-ingon ang panahon. Diri sa Ginoo ba ni panindutay kanta ha? Tanti muday ta sa Ginoo. sa pagtuo sa Ginoo. Kita maglangan mga igsoon, no? I hope that I pray na pinapuhay ka mga pastor. Kung baan mo mga igsoon, actually nahandok yung buong idagan kay mga pastor. Mga igsoon, ang mga pastor ng pagkauban ni nato. Di may nato kontra. So muna nga, pangin ko yung pray mga igsoon na mahimong panalangin ang mensahe ng katungtado. Manindog ta, kung ilan po, napag ng mga Bible, basketball mo nun, kasi bula rin ka na, wala gagawin. Okay lang po. Basta, anak ay Bible diha, okay lang. Sa krasya sa Ginoo, kapangilan ko ninyo basa, at ang pilihan na nato ang mga Biblia. No? At ang Bible in the book of Luke chapter 19. Luke chapter 19, verse 1 and down to verse number 10. Dili kayo na sa atong message. Kanya, nana mo, please say Amen. Amen, okay. So I will read in verse number 1
and Jesus entered and passed through Jericho. Number 2, we will read. And he saw to Jesus, and he was uncouth not for the priest, because was a letter of statute. And when Jesus came to the place, he looked up, and he saw him, and said unto him, Zacchaeus, make haste and come down, for today I must abide at thy house. And when he saw it, they all murmured, saying, and he was glad to be guest with a man that is a sinner. And Jesus said, hey, this day is the salvation come to this house, for so much as he also is a son of Abraham. Sumagaputan na tayo ng mga Diyos sa anak kayo sa inyo tayo, sana sa inyo nag-share kayo. Salamat kayo sa pag-ibig na hindi kayo pag-ibig sa aking pag-ibig hindi Raikul ka Ginoo, akong tugyan, iyong lumaya sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Alright, pag-ibig mo mga Lord. Alright, so for this morning, the little man has a big heart to see Jesus. Amen? So, gamay na tao, na naikapagay kasing-kasing na makita ang Diyos si Ginoo sa Kristo. So, may mga tayo mga iso, natanaw na ito na tao, ginikawan na o ginigil kasalitan. Porque kawana, wala piliman mo. Kaya gawin basketball, kung si Sakilo kung wala pinagluhan, di mo na. Kaya bulsot siya mong bilahan. So mga igsoon, pero ato nakita mga igsoon, naase kasing-kasing. Bisa kamay siya ng tao, na kasing-kasing sa motor. Naay mga pastor, naay mga missionary, naay mga bagong nagsugod sa church, katanahan mo, pagtipag yung gamaya. Pero naku kay kasing-kasing para sa mga kalag. Kaya nagkinala siya ng kalag. Mga igsoon, yung anak, ipakita ni Ginoo sa Kristo na to. Oo, dilitimos, kay gano'n, ang tanang utang minis kalimutan, diya ala to, right? Wala kay dalong sa langit, kung sa kakamayo, kung sa iyong kakinig. Dinis kalimutan, kung sa kakailato, ang imong dalong sa langit, mga kalag, pinagkinahalag ng kawasan. Ang mga kalag na yung nadala sa tingkat sa Ginoo, mga igsoon. Mga igsoon, sa grasya sa Ginoo, nindot kaayo, kung na itong kasing-kasing mga igsoon, na ating isang sa Ginoo. Amen? Kung di mo itagaw sa Ginoo, katawan siguro rin sa mga tao. For example, di ba, pag may mga rally ka ron, isgutan na ito, pag mga rally ka ron, kakang tayo tao sa bibigin. Pwede ka nga ng tao. Kung yung may matino, huwag isipin, ang inyong mayor kung sa kasagahoy. Kung sa'yo may kasultan. Yung kung sa mani, diuran sa mani at kahoy. Pero kung sa'yo ito makita sa tinabuhi ni Zacchaeus, nakita na ito ang iyong kasing-kasing para ka na rin sa akin. Bilisan sa iyong pagkakasala ng kaisuon. Pero naasay nila na makita si Jesus Cristo. Bilisan mo sana pagkakalisuon. Basta na ang ating desire para sa mga wala din kanawan sa itanong sa Cristo. Muna mga kaisunan, kung katuloy tanaw dali, pagkatahong mo pagkalindot yun. Zacchaeus was this honest man whose curiosity lead him to Jesus Christ and salvation.
kung sa may naluwas niya. Kalag? Naluwas yung kalag? Naluwas pagkat ang iyang kasing-kasing na kalag guilty siya kung nakita sa mga tao, kaya nakatapang siya. Nalimang kasi sa iyo, di ba? Ingol siya magpayan na Lord ang ako, mamantang. O, tinaw? Di ba ako sa ilang luwas? Di ba kita natin upang? Gabi nagpasto po ito ng ano? Ikaw katatawa. Pasto, naano ko yung utang na rin. Ulihan mo, bayad kita sa utang. Nalabot na sa utang, yung kaginding na rin. Pero, tinaw ang tataw, right? Naluwas ang iyang kalag, naluwas ang iyang konsensya. Mana pagkakaroon? Muna mga isurong, muna tayo mga commitment para sa ibon o sa Ginoo. O sa'yo na kayo tapos kumit. Pero sa'yo na ito mahimo. Diba? Muna mga kaisunan, yung aning pagkataon, pagkalindot sa kinabuhi sa iyo. No? Gamay ka tao, niya pero anay kasing-kasing sa ministry. So, muna mga kaisunan, Zacchaeus, ang pasawas ng Kajot, in 8 and 9, and Zacchaeus stood and said, the Lord, behold, Lord, the half of my goods I give to the poor. Grabe, no? Yung nanay yung kasing-kasing. No? Rosahay, hindi ka magkasalig kung naan mo promise mo. Pero kung naan Ginoo, sigurado na. Amen? So, ligo dire, and if I have taken anything from any man by false accusation, I restore him fourfold. Muna na Ginoo, kaya sa Zacchaeus, and Jesus said unto him, this day is salvation come to this house, for so much as he also is a son of Abraham. So, Jesus knows the desire of Zacchaeus. Diba? Bisa usahan mo ito ilan-ilan. Bisa usahan ito panghinangil at umangan sa Ginoo. Pero ang Diyos na nahipaw ukol sa kakasinsiro sa iyong kasing-kasing. Una mga igsoon, daghan ko na, daghan sa mga promise ni mo, tabanan ka ha. Ilignisyon niyo ha, tabanan ka, sampai nag-iskwila pa. Pero pag ako na sa misyon, wala na yung tapos, wala yung kumanto. Una mga igsoon, ang Diyos na nahipaw. Naay mga tao na hindi na magsulpi. Secret lang, kung daghan sa nang lagian. Mukhang lamano, nanayat pa naman. Di ba? Pero kung tanawin mo, grabe, kung kayo, murang nagwa, kung tao sila sa kilid. Kung sa man ang mga exon, desire, gikan sa kasing-kasing. Amen? So kung ano makita, hindi mga kainsunan, naasay desire sa iyang kasing-kasing, and you that really will change, ang Ginoo na kabawin, maging tawanan, usap nila. Kung naman din mga katawan ka, kahit usahay mga kita missionary, ulikan ang Diyos na kabalog na mausap ang yun. One day. Nga naman, ang missionary mga kaisuna, kauban na ito para sa pagpakailan sa ulo sa ilo. Amen? May mga tayo na lisod. Pero mga kaisuna, parihan sa kiyo, nagkalisod sa pagsakasa sa pagpapalagay. Kung atong tanawa si Kumuro, dili na parang mansinitas. Si Kumuro rin, nakalay mga Kumuro. Muna na yung mga struggle niya gihimo, pero niya gihimo, ano man? Para makita niya sa Jesus. Yung mga kainsunan, yung anak mga kainsunan, and then, sometimes you meet someone, ngayong anak sa kainsun, makaingot, pinitawanan, di gini masoy. Di ba? Okay, pati, yaman dito kayo now, muna maghanap lang sa iyo, hindi ka na, di maluwas. Pero mga exhort, kung ikaw, di na maluwas, pero pag ang Diyos, maluwas na, kung sa iyong imon, Tuhan ka, iyong buhat ko doon, tagay gospel, kanya, siri sa gospel. Right? Oh, pwede sa sira sa iyong balugya. Una mabigyan. Hindi sira. Mga kaya sa kanang na kalso, pero ang Diyos mo gamit. Nanay kasing-kasing na desire sa iyong buhat ko. Muna mga kaisunan ko, ako makita na naisipis ng tao na makadawag iya sa Ginoo. Muna nagdaghan din bisan sa mga pastor. Na yung mga pastor ng palahugog sa una, sabi mo na gusto na. Diba? Pero usahay ko lang mag-action-action, kung kita rin na usahay pa mo, kaya mo, action na lang, ha? Action na lang. Usahay mo kanta din yung usahay, tatanong mo, okay,
sa mga tagkaroon gastos drugs. Dili basta-basta mga o pipilian. Ano man, gastos. Pero nasaksihan ako ang gahong sa Ginoo Yesu. Saksihan dito ba ako ang Ginoo sa panahon. Itawag ka sa mission din. Kaya ang mission sa kanya. Kining tubos ko, gusto ng pastor, hindi siya. Ang ako isa sa pagsugod ako dili, nga mabutaman, ako para na. Pero ko, nagsugod ng pastor. Pero mga iso, ang buwan. Bisa ang pilihan palang mga iso. Dapat, kinala ng tawag sa akin. Muna mga iso, akin sa mananggaling ko sa inyo. Ang natawag ng paliwas. Ipakita ang paliwas. Mula mga kaisunan, pinaka-importante na ang atong kasing-kasing bisag publika, damay at simbahan, pero dako at iparanaw para sa mga tanan. Now, so Zacchaeus problem. Zacchaeus problem. Mga kaisunan. So, Zacchaeus problem, say a great crowd and surrounding Jesus, and Zacchaeus wanted to see for himself what is a man look like. But that was a problem because Zacchaeus was a short man and could not see over anybody else. Iwo nga na ang problema niya, kung saan ako ipunta kami, kung saan ako punta ni Jesus, kapit mo ni Sura, ni Sundor, kapit ka na ng tao. No? Oo, kakinong ko sa mga, bata pa ko, 14 years old, wala po maluwas, kanang sa mga barangay-barangay namin tarik, sabong sumanong ka. Yan, ibatan mo patagin. Ganahan sa dito ang tanaw ang manok ang sabong. Kung kayo magkikapustahin mo lang sa labong. Oo. Yung mga hindi man ko malita. Yan, naaman din sumanang. Galaan lang si tanaw. Dito ko ikaw sa isayaw. Hindi ko. Simple pa kayo. Wala ikit. Kinakakam saya. Sana ito. Mas tuloy kong magtanaw. Pero ako lang yung tabunan. Pero tanaw din mo yung sa iyo. Nanitaw yun. Ibig sabihin mga ito, pag sa misyon, moving forward ka. Muhimo ka. Yan naman, nagsumo na tayo ang Diyos to provide. Mga ito, by the grace of God, I am a missionary. Wala po ito. Congregation, but by the grace of God, i-provide natin sa Dino na support ko. Nag-pray ko, Lord, tabangin ako ng mga support ko. Di ko matatuan ng Thailand. Di ko matatuan ng Indonesia. Di ko matatuan ng Malaysia. Di ko matatuan ng Singapore. Di ko matatuan ng Australia. Pero mga iso na ay mga misyonari ang nagtatilo. So naman kasi Lord, tawagin ko ang mga support ko. Pero by the grace of God, ngayon ang unang kong pagkain. Pagkasunod na ako to 33. By the grace of God, nahimo na talo 55. May komisyonari ka itong nagkwarta. Kaya nakasuporta. So kaya ni kayo, so dili na sa kwarta. Sa desire na sa inyong kasing-kasing. Amen? Dili ko na sa kita mga igsoon. Nakapalupa na ang atong Diyos damhanan ng buhi mag-provide sa atong panginahanglan. Pero ang problema, ang atong kasing-kasing nagpagahi. Pero usahan ang atong Diyos, the great commission for the souls. Mga kaisunod, dagdahan tayo kalang nagkapalupa ang katapusin mo panahon ng kahapon. Diba? Husga, nakikira, lumingon na, okay, sinas ng tagilit, saya mga pasok, ilusyon lang mo nata. No? Pero wag na kayo ba mo ako sa ating mga mga iso? Dili na takahimo sa mission, dili na nakapag-witness, dili na nakapag-visitation kung abot na lang ang misahe na naglupan na. Tama? Gano'n ba iso, dili ka kayo na. Gano'n ba dili ako sa kalimutan. Siguro ang mga believers dito sa una sa Ukraine, kaya sa mga believers sa Ukraine, lingon siguro sila, adik, alam mo kung nalira na to, pero niya po sa mga ito. Tama na po na, kung sa'yo ako ihimo, nakahimo ka ba sa itong mga dapat. O nag-promise na ka, nawala natin mo ba. Igsoon, tinahanglan na nakay mo na to. Nakay kalisdanan, himuko na to, para po mahimo. So mga igsoon, di tamaglangan, kinalangan na tam. Introduction po ito, no? Pero mga igsoon, tirita sa ato, mga puntos. Dali na lang kayo dali na lang kayo, kaya pumunta kayong lasan, kaya igsoon. Alright? So the little man, he had deep heart
reason. Number one, mauna nila itong i-discuss, no? They have desire to see the Savior. Maorgi na mga ito. Anong mga tao, inamulan na desire kita sa pagkasikas. Gikan kita sa pagkasikas. Muna ako mga tao, so he is excited. Excited ba tama kayo? Papa to guys, papa. Si papa to ni Agi guys. Si papa to ni Agi guys. Wala pa mo kadto diri kami nakadto na lang. Luoy kayo mo. Di ba? Masaya, kapti kayo. Pukul. Oh. Wala na kayo. Oh, pero, hindi man sabay kawawa. Hindi naman sa iyo lang. I know na ang Diyos ulihok Diyos matalik. Mga igsoon. Sumunod, importante, mga igsoon, excited. Excitement. Pareha naman yung pastor nag-share ng istorya niya. Nag-iisip chat, nag-i-reflect. Ako sa excited ko, wow, nagkantay mga pastor. Pero ako magtaong pumalik ko. Nakuyawan ko dito yung lumas umaga. Naging ko dito. Lintik si pastor, ikaw na ba dala sa misis umaga? Naanak ko, ako may ako. Nag-isang bumili pa yung pastor. O, di ba? Kaya naging ko siya. Pas ka mga pastor. Kuyawan ka. I-challenge mo sa God, hindi mo nang nagkauban, hindi na yung talapan. Hindi sa dala, no? Narinig natin sa ako, hindi na sa pagkaksa. So, una mga kaitsunan ko, no? Excitement. So, are you excited? Pagbalik sa inyong si Kristo. Amen? O sige, so sa Bible, looking at Jesus that blessed home, and the glorious appearing of the great God and our Savior, Jesus Christ. Mubalik siya karoon. Kining daghan na kayong natanong sa ministry, daghan ng nahimo. Layo ang tawag kami ng mga pagsugod. Pero mga kaisulat, tanan kung ihimo, ako pinanahimo sa natin. Amen. No? Muna natin sa pagkatahong kayo mga kaisulat. No? Kinahanglang excited ka sa pagbalik sa akong Pinoon o buhay. Nga Diyos. Kanuman, mag-perfect yun ang mga panalangin. Kung bubuhat ka sa iyong ibuhaton. No? Yearning, nagpaabot yun. Laliman ka dito sa Diyos, siguro daghang ka isipan, daghang kinanagdag dito ng mga langgam. Pero kapaabot dito Wala may tubig. Adato. si Jesus pa. So, muakira din ang mga panalangin nato mga igsoon. Ay, buwatan ang malabay na. Kunya natapupuan sa ibuhaton kung nag-rapture na sa mga mo, ito ng sulili sa mga ano. Di ba? Samtang kahulatan ng Inoong Kristo, dapat atin ang ipanghimo ang atong angay buhaton. Mga kaigsunan. So muna mga kaigsunan, muna naghulat din siya. Hindi ang hulat ng kaigsunan. So atin ang basawan, medyo matas-tas naman. Oo. Muna ni-strive siya, in-action din siya mga kaigsunan. No? He made an effort and struggle to see Jesus. Tagang sa pag-share ni Pastor na ko, matana ko rin, Pastor, ako siguro, nung di na kaya ba, hindi na kita. Natagang, resign na. Tapos, nagbuhan din ako, bisa na resign na. Kung sa mga kaisuan ito, ibig sabihin, bisa ko sa ako yung kahit kung ito, kasi pinapabalik ko ito. Mga kaisuan ni action na mugil kayo sa bulan. Ang una na kong warning nga, nasakpan mo hapon, na-breaking. Pero nakita ko ang lang ko sa Diyos. Ang uban ng mga pastor, nakapalunan ko sa ilim sa Diyos. Kaya is basic yun ang milagro sa Ginoo. Sa katong tayo, upat ng kapulan, naaaramin nagsusugi sa dami sa dagat. Nga naman, missionary ko dito, wala ko naging ibising. Ang akong tatawagan nga ko ang ibising, mamulaw ko mag-anak sa mga pastor. Wala ko kasabot, hindi ko sinatipin ba ito? Uy, mamagyapo ng Ginoo. Pero lahi-lahi ko nga ay mga churches na nagpapo. Mga kaisunan ka po na tayo. Lingon dahil ng lingon ko, Lord, nagpulbaan ko dahil ng bitan, pagsakay na mo sa kyanan, ibutan mo na ng mga pagkaon, kaya ito na ang bitakon. Oo, ang taga-servisyo. So ako nang ibutan, lingon ko, pagsakay na mo, ano
lahi lagi dito. Balik sa kwarto, Lord, kapangin ang Lord, kay lahi, yun, ang ako naramdaman. Ini karon na pala mga ison, pag-abot mo dito, nagwali kay ang service itong ison, alas 10 sa gabi, mahuman din alas 12. Yan naman, tago mga para hindi na mga so, sa dalay ng istorya, ako ang time na mag-aid ko sa akong service. Inulay ko, sige. So, ang watchman ako, mag-abli siya mata. Mga 1 minute pa lang ko nag-kuhan ng iso, nagsugod o pray, lingon na lang siya, Kuya, naay mga polis. So, wala nila yung ihimo, kuha na akong Bible. Ina na kong warning na ko, ayaw ko Bible, kita preso nila. Pero sa ibang puta, mainit kayo, ano? Hindi na ko na. Ako ginikuran ng Isos. Tapos, pag nai-raid, ang unang sultihan na anghel, paila sa pangalan niya, ini kahuman mga Isoon, ang pangayon niya ay mission. Kung naatay, dapat man ito kung wala tayo. I see. So, niyo na siya. Paila siya siyang pangalan, pagkahuman mga Isoon, ang ginagawa nagbuka niyang baba, wala na yung gawas tinong silang baba. So, meaning, kung nibuka yung baba, nangayon siya at identification, kinangalan mo ba daw? Kaya buhaw na ko ay sa kusitangan. Kung sa'yo makita mo ito, Biblia. Ang mga pulis na ay nag-video, na ay nag-picture na, dilig ka magkalikan. Pero ang ilan ko sa ginanaan, importante, mubuhat na kita. Lahi-lahi man ang istorya sa ministry mga ilo. Lahi-lahi man ang istorya. Pero mga ilo, kapaluko, naulak ko sa Lord. Mga kaisunan, ang problema na natin natin kahalo. Ang problema na natin gusto na mo atras sa ministry. Ang pangutala, pag mo atras ka, insay mo pala yun. Amen? Muna mga kaisunan ko, sa trasya sa Ginoo, nagpadayon ta. Yan, gusto na ko din mo balikin. Iwarningan na sa ko, itawagan na sa ko, sa among company. Pag magpadayon ka sa pagwali, ipadapot mo na mo sa pulis. Mga isol, istorya ko ni Pastor Oliver, Pastor, nawarningan na sa ko, hingon sa Pastor Oliver. Ang saman, hindi na sa ka. Ito na lang dito mga isol. May ulit ko, nag-design ko, tika po ang anak ko sa kasi. Naman, kaya ang aking bitilan, 3 years and a half ago, 20 pag-ibig. Pero wala sa kumamahin yung ito kung saan kaya nag-training sa Bible School, dadalhin ko na manaan sa Bible School. Pero wala ko yung plano na balik pa sa unay. Ilabi na natingan sa Winsor na chef executive sa Canada. All! Dato kayo kung balay, kung mag-mission ka, tayo sakyan ang ring. Dato kayo kung balay, makasunod tayo mong pamilya. Pero naanak mo na ba? Pagkabaw ko mong kateyo. Logic na Lord! Pasok ka kung kayo na yung mga kalapit ng Lord! Nagkinawa na nagkalawasan, Lord! Ito na yung nagpursige. Mga exorso, tiyata mo. Grabe ang struggle sa mga pinabuhay ng pamilya. Once yung wistote ka sa Ginoo, tungod sa imong nakita sa mga kwarta. Na naakay madawan, sulti ka ni ka-exorso, hindi mo ka malipalit. Bisag na imo pa ang tanan. Nindot pa man ang imong mga katugalan. Pero kung itawag ka sa Ginoo, wala imong siya suda, hindi ka maglipalit. Daghan kayo din ka-experience na mga exorso. So, ang nakita ko mga exorso, nang hagis ko. Ang among negosyo nga, blessing to. Pag-una pagsunod ako, nisutaran ko mayo na maging-negosyo sa Ayala sa 16th floor o 15th floor niya sa building niya sa Ayala. Ang among one is catering o concessionaire. So 3,000 plus ang mga tao ang magkikita nila. Mga exoon, ang utang na ito, niabot ang 100,000 plus. Tungkol ato, may decision kung mula dyan mo talaga. Mga kaexoonan, niabot ang ride. Ang akong naman na, hindi ka nakulit. Nag-away din, bubog kayo, nang hagis na po mga exoon, may bugin ito, sunod na ko, sige! Pero kita ko, patawalan mo po pa ng masawa, no? Karasta mag-away rin, hindi mo po yung masawa, no? So,
nihila ko sa kwarto. Lord, ang ako kasing-kasing imuha pero ang maras. Ibigay. Kaya ba ako sa problema? Nag-isubay ko. Hila pa mo, hila. Pagkauma, pagbangon ako sa sayo, isagkap sa mundo. Takang mungkin. Dito ko, hilak ang 5 pa lang mga igsoon sa kagnahon. Hilak lang ko lang, hilak. Nagsihin ko yung Lord, kung saway na ko, mamataro. Ang direction sa ako kasing-kasing, Anthony Doktor, ako si Lord, di ko kailan ni Doktor, maulaw ko, dagkili yung church, dagkili ko mga amigo, hindi ko, siyempre amigo rin ako, daghan na yung mga pastor ng mga amigo, pero ang direction sa Ginoo, si Doktor. Mga igsoon, niabot ng mga City, naintan ko, wala pilay ng sunod, sakay ko sunod. Ato ko ni Doktor, daling istorya, nakutos balay ni Doktor, ikuyugan ko ni Pupong, diingon na si Doktor, Brad, kung sa iyong tuyo. Walang iyawan ko. Isog ni Doktor. Pero ano kayo yung Doktor yung siyang sunod na. Makikita. Kapita. So, inom yung kape. Pag inom ng kape, yung isang Brad, isulti ang mga problema. Ikaw, Dok, wala ko kayo pa usawa ng pagsugod. Siya, Brad, pagsulti lang usawa, makasugod na na. Yung grounded wisdom, no? So, nagsugod ang pasulti niya. Isay-isay na itong ministry din sa Cebu. Na-basketball ministry, na-street preaching, na-outreach. Yan tayo, isay-isay sa ako ang trabaho sa Brunei. Isay-isay sa ako ang opportunity sa Canada. Ang tubag ng Doktor. Brad, need is a need. Meaning to say, kanagin mo yung pagtrabaho mo, Brad, need na kinangan. Pero calling is a calling. Nakita niyo mo isa? Amen? Meaning to say, calling ka ikaw sa iyo, sudas mo. Kaya parang kahit na nagsugod ng kaliso, pero sa kasya karoon, nakapurus na. Ganun ang mga isuon, isulod nila ang pagkawalan sa iyo. Sa pagpo ng mga Bible student, bago ng suyo, hindi ka na nito mag-challenge ko nyo kada ng suyo. Imuha mo na ito. Ang isulod sa inyo lago. Sumula mga kaisunan, ang blessing sa Ginoo, Lord, bumalik ko. Lord, bumalik ko. Sting yung kayo, hila ko, balik ko. Brad, isituloy mong pamilya. Una, pagkauman, atong Pastor Oliver. Pagkato na ko na yung sa aming pamilya, nasitol, pag-apo ni Pastor Oliver, ningon siya, pag bumalik ka sa Brunei, hindi mo sugot, hindi ka mag-aking ibisin. Patay na. Pero mga isawan, ito si Pastor, wagi ko ibisin. Pag-agi na ko ibisin, na-enroll ko 2020. Nakasunod ko sa ibisin. Pero tingnan ako nasakta ng mga isawan. Importante yan ang clearing house. Sinano, sa pagkat ko na ako sa mga churches, na yung spiritual na ang mga tao gusto na magalangin sa Ginoo. Sumin, Lord, salamat Lord. Nagkapihan yung mga muna-muna kanyang na akong negative na muna-muna. Nga pinapagay kayo sa mga pastor magkahanap kayo para sa ministry. So muna mga kaisunan, so hapit ako. Pastor, okay lang Pastor? Dito na kayo mga kaisunan. Alright, so dito ta. Ako na lang ipasahon. Number 2, Jesus wanted to dwell to the house of the sinner. So si Kristo, wala din ipili. Muna kita mga ison, ayaw na ito, kung datong gano'ng ikitan. Kaya naanay ka lang, magkakong kaluwasan. Masay maalo ko, kung ako ko siya, maulaw ko. Lagis, siya konti sa akin, maulaw ko. Pero mga ison, wala ka kayo pa na yung ito, makakaano ko rin kaluwasan. Kaya mo rin yung katamang yung hindi mo ang yung pili. Di ba? O, kaya saya, ito lang ito sa hindi na nakuha sa maroy. Kaya kuha, o, di ba? Kaya naman ta. Pero mga mission, ang atong mission, dili lang sa mga pobre, dili sa middle class. So, dili hasta mga high class. Pag ano na sa king, pag-doon ako, wala ko yung desire kasi. Ipasok ang gaspi. So wala akong isulti kaya kung kayo regardless ko yun. Pero ang akong kasi mo ay ang mga kanak sa gusto yung pagkakong kalawasan. So muna mga kaisunan ko, dili. And then, si Sakyo, gidawat niya joyfully. Nakita niyo yung verse 5? And when Jesus came
came to the place, he took up and saw him and said unto him, Zacchaeus, bring haste and come down, for today I must abide at thy house. O sa iso, tinitalo sa inakita natin ng Zacchaeus, verse 6, and he made haste and came down and received him joyfully. And, upang mga lingkod ng Diyos, dapat enjoy tayo. Right? Oo. Yun na mga kaisunan, sa iyo natin, God is aware of your action. Oo, ginagawa. Tanan na pag-iin mo, magkakausinin, or kung sa'yo ang pagdawa sa pagdawa ng Diyos. And then, number 3, mga kasusay, malipay mo na ang recognition. Ang mga tao, really people kalibutan. As what the Bible says in Acts chapter 1 verse 8, but ye shall receive power after the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem and in Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth. Sometimes ako nga sa buong mga Diyos, ato ginaba sa palagi, pero sa'yo wala tayo nato sa Ngayon ay lahat, diri lang sa akong mga kalapit. So di ati kay John, ang panawagan sa inyo, tipo ko kalibutan. Kung atong panahon mga John, kung walay Amerikano, nag-anti ito ka, wala sa tama kay John. So meaning, ang mission na ay nagsakripisyo. Na yung mga katawan na nagsuporta sa mga missionary panulungan, mag-share sa gospel. Tipo ko kalibutan na sunod sa inyo. Muna ba ito, growing your support in prayer and donation. What is 50 pesos? 100 pesos mo ito. Nakaroon na hindi na nakaiupan mo sa iyong pagpapalagay. Pero sa dahil mo, ipuward mo yung mong ipadala sa mga missionary, tako kaya dito natin. Ngayon ka, hanang i-experience. Dahil ang missionary, kung tao sa iyong trabaho, mga kaitsuna, sutihan ka, ang Diyos nakapalagay na manupang siya sa tumangan sa Diyos. Ang importante, ihimok niyo ang iyong para sa mga anak. Siguro mga kaisunan mo, tingong anak, kanindo, kung kita, anay bukma sa tibo, kalimutan kayo mo ang suko sa Ginoo. Last verse of the Bible, Matthew chapter 28, 20. And Jesus came and spake unto them, saying, all power is given unto me in heaven and earth. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things what I whatsoever I have commanded you. Muna mga kaison, mo at me, mutulog mo disciple ni mga John, and one day mo biya na sa dito para sila ito ang maraming Ano man mga John, kay mo ang sugo sa Ginoo. No? Muna ang sugo sa Ginoo. And lo, I am with you always. Even and forever. Kinsa ipromisa sa Ginoo? Ipang dagmay ng sugo. Hangtod sa mga dagko ng mga churches na nagwalay ka sa pulo sa Ginoo na ipromise niya. Uyog ka ganyan hangtod sa katapusan sa kapatid. Kaya siya mag-promise ito sa mga tao kung saan ang ipromisa ng tao na gawin sa pulo. So, napakasimple ang message ng takas na kapagpalo ng so. I hope and I pray, and ito, mag-ilig na ito. Makabalik ito kasing klase, kung mga position. Mga kaisunan, hindi magpupwede. Nato sa politician o nato sa mga kapitan. Kaya naman isobri sila kasabot kung sama ang pwede. Yan dito yung mga isot, this is a great privilege. Makasulti po at mabangan sa mga pastor. I know, masabta ninyo na. Nga naman, pahinhaan ko yung pangalan. Malilog ka, magkakot ka ng Lord, dahil ang mga ng Diyos, salamat kayo sa mga tayo. Salamat sa mga mensahe kayo. Salamat kayo ng mga pastor mo. Lord, masaya ako na iniibo kayo ng kabupukon. Kaya masaya ako Ginoo, na hindi man ako sa mahok, suroy, matuyok, kaya ako yung nasilyo sa lahat ng mga lugar. Pasalamatan ng itika Ginoo ako dahil ng pastor Nueva, ang gamit kung sa kapastoran niya niya karoon. O na kung pagkampo po kayo, ikaw na po ang bahala sa mga mensahe. Sa pangalan ni Jesus, sa wikong yung tanan, Amen and Amen.
is so sweet to trust in Jesus, just to take him at his word, just to rest upon his promise, just to know thus saith the Lord. Jesus, Jesus, how I trust him, how I proved him o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust.